Pero actually boss, huwag ka sana magagalit. Si Misty nga pala ang aking syota. Matagal na kaming may relasyon boss, na sana huwag mo pag-isipan na masama. Kasi tinatago lang namin sa'yo eh. Baka magselos ka kasi. Pagkakataon na parang i-prank dito si boss. Ay, walang niya! Nandito siya sagdan, walang niya! Ay, Ukis! Ba't nandito ka boss? Sinakal niya tayo! Isa na naman tayo ditong ganap na empleyado. At siya nga pala dito ang ating boss na madalas tayo ditong utos-utusan. Pero maiiba na ngayon dahil alam na natin dito ang pinakatatago niya ditong sikreto. Sikretong pati yung asawa niya, hindi pa alam. Yari ka ngayon. Kasi guys, madalas ako ditong utusan yan na bumili ng kanyang pang-ahit ng buhok. Ayan siya ngayon, ginagamit na dito yung binili ko ditong pang-ahit ng buhok at grabe, nakakita siya dito ng bubuyog, na-attract siya. Ganun siya guys, tingnan nyo, nagsisisigaw si boss. Ayan, tatawagin na naman niya ako para bugawin yung bubuyog na yun. Estorbo talaga to sa pagtatrabaho, lahat na lang inuutos sa akin. Actually guys, kung makapansin nyo, dito siya nakatira sa langit. Inutusan na naman tayo dito guys na i-deliver ang kanyang parcel sa kanyang bahay. Buksan natin ang napakaluwag niya ditong gate. At yung bahay niya dito guys, grabe, parang nilalamon ng langit. Mukhang dadalhin natin si boss sa langit. Ang sama ata ng mukha ni boss ngayon ah, parang bad trip na bad trip siya. Nalaman kasi natin dito yung pinakatatago niya ditong sikreto. Ang sikretong kahit yung misis niya, hindi rin alam. Tignan niyo naman kung gaano kayaman itong boss ko. Napakaluwag dito ng kanyang bahay. Dapat ini-invite niya na tayo ditong tumiray. Samahan ko dito yung misis niya. Ayan guys, tataas muna tayo dito at hindi niya alam. Kasi guys, nalaman ko na sobrang yaman pala ni boss. At ang kayamanan dito ni boss ay nakatago dito sa kanyang bahay. Nanakawin natin dito lahat-lahat dito ng ari-arian niya dahil masama ang loob ko sa kanya. Biruin mo, kahit holiday, pinagtatrabaho tayo. Times 2 daw dito yung magiging sweldo natin. Tapos after my job, tapos madalas siya pa tayo ditong overtime. Tapos pagkatapos ng duty ko, thank you lang. Huwag naman ganyan boss. Nakakasama ka ng loob ha. Ilagay ko nga ito dito guys. Yan. Perfect. Sakto yan guys. Kasi nandito tayo sa kanyang second floor. At grabe naman, ang tindi ng bahay dito ni boss ha. High ceiling. Kaya pala hindi mainit sa bahay mo, boss. Ngayon guys, hahanapin daw natin dito ang kanyang shaving foam. Na kung saan nakatago, ewan ko ba kung nasaan nakatago. Ito nga pala yung gaming chair ni boss, oh. Dati palang gamer yan si boss, hindi niya sinasabi sa akin. Dati pala siya dito naglalaro ng Summertime Saga. Iba palang trip mo, boss, ha? Kailangan natin ditong tanggalin yung balbas niya. Kasi matagal na pala dito ni boss na iniingatan dito yung shaver na ginagamit niya sa kanyang balbas. Pati na rin sa kanyang Wag yun. Hindi ko alam kung bakit yun yung ginagamit niya. Meron namang gunting dito. Ewan ko ba? Pakiramdam siguro ni boss habang tumatagal, lalo siyang bumabata dito. Pero nagkakamali siya. May tissue pa dito. Walang ya. Walang CR, may tissue. Saan mo ginagamit yung boss? Okay guys, hanapin natin dito yung shaving foam niya dito. Kasi kakalbuhin ko dito yung balbas niya. Kasi guys, asset talaga dito ni boss yung balbas niya. Alam nyo bang nagiging machong tignan sa mata ng asawa ni boss siya kapag napakahaba dito ng bigote niya. Medyo nagtataka nga ako bakit nai-inlove sa kanyang asawa niya. Tingnan niyo naman yung mukha niya. Green ang kanyang balat. Nagpahid ata siya dito ng avocado sa mukha niya. Dito kasi sa gym nito, dito nga pala si boss nagtatanggal dito ng taba niya. Actually guys, ang mahal dito ng equipment dito ni boss. Tingnan mo naman, ang dami dito mga barbell na binubuhat niya, na ipinabuhat niya sa akin, idiniliver ko pa sa bahay niya. Special service. Eh kung tutusin, janitor lang naman ako sa opisina niya eh. Gusto niya pati sa bahay niya maging janitor din ako. Nasosobrahan mo na ata dito yung pag-uutos sa akin boss. Gusto mo ata maging personal assistant mo ko eh. Kasi actually guys, habit talaga dito ni boss na kumatay dito ng mga tigre, ganyan yung mga ulo yan. Pati yung lechon dito sa bahay, kinuha niya yung ulo. Di-display niya sa bahay nila. Hindi ko malaman dito guys kung nasaan dito yung shaver. Sabi niya dito shaving foam eh, baka may shaver dito eh. I think dito siguro. Sa kanyang CR. Ang dami namang CR dito. Grabe. Nag-store pa dito ng alak si boss sa kanyang kubeta. Habang tumatay siya, nagsashot siya. Ito pala guys. Ito pala. Shaving foam. So kailangan natin dito ng paano natin imemess itong shaving foam niya. Babasagin ba natin? O babasagin ko mukha niya? Parang packet dito si boss ha. Uy! What is this? Kakaiba ka talaga boss. Ibang klase dito yung nakita natin magazine dito ni boss. Oh. Mahilig pala si boss sa ganitong magazine. Alam pa ng asawa mo yan boss? Hint reveal tayo dito. Hindi ko magets eh. Find ladder. Okay guys, hanapin natin dito yung ladder. Kasi guys,
Ang mga gawain ng mga akyatbahay ay nandito lang. Nandyan ka pa pala, boss. Okay, umakyat si boss dito. At nakita niya ako dito. Patakas na ako, boss. Oh. Boss, nasaan ka? Patakas na ako. Lang niya, natakbuhan ko dito si boss. Umalis na ako, guys. Ay, nandito si boss. Boss naman. Grabe, guys. Ang tindi ata dito ng galit sa akin ni boss. Nalaman niya ata na may gusto sa akin yung asawa niya. Hindi ko alam naman magkakagusto dito yung gulang na asawa mo, boss. Pero sana huwag ka mag-alala. Sayong sayo na yun. Walang niya, parehas kayong may sayad. Ito siguro yung hagdan na gagamitin natin dito. Find ladder, sabi niya dito eh. Ngayong nahanap na natin dito ang ladder, saan kayo natin ito gagamitin, no? Eto guys, tara muna sa kanyang garage dito. Okay, yan, dito tayo tataas. Ay, teka lang, parang mali ata yung ladder na kinuha natin, guys. Itapon ko muna yan, ladder na yan. Mali pala, ito palang ladder ang kakailanganin natin. Ang problema, parang bali yung ladder. Kaya pala, ngayon kakailanganin natin dito ng tools. Okay, I think meron dito. Ano kayong pwede natin gamitin? Ito, ito to. Ah, ito pala. Electrical tape. Grabe, i-repair natin dito yung ladder dito ni boss. Lang niya, ginawa niya akong karpintero. Lang niya, sabi ko na nga ba eh. Ayun o, oh, na-repair ko na. Ngayon na-repair ko na yan, guys. Hanapin natin dito. Dito muna tayo, guys. Nakita ko si boss. Walang niya. Nagkasalisihan kami. Mabuti na lang, guys. Pakit ako sa bahay niya. Ariko, munti ka na yun. Munti ka na, guys. Tara, dito muna tayo. Delikado, guys. Nasa labas lang ako. Nasa labas din si boss. Mukhang pinagtagpo kami dito ng tanhanang sakal-sakalin niya ako. Kaya mabuti pa, guys. Pasukin muna natin dito yung kanyang bahay. At maghalughog tayo dito. Kasi parang pakiramdam ko malapit na yung katapusan dito ni boss eh. Ay, ano to? Pintura? Teka lang. Hindi siguro natin kailangan to. Ba't nandito ako sa pinturahan niya? Dito nga tayo, guys, sa kanyang kitchen. Ayun, dining room. Yan, ang sarap dito sa kanyang dining room, guys. Ito naman kanyang kitchen. Yes, may kitchen siya dito at meron ditong lumiliwanag ko. Boss Poro, boss, pasensya ka na. Huwag mo sana masamain kung susunukin ko ang bahay. Uy, grabe, may kutsilyo rin dito, ha. Wow, pang self-defense. Boss, nasosobran mo na dito yung kakautos sa akin. Nakikita mo ba itong patalim na to? Balita ko kasi, guys, takot daw si boss sa patalim. Kasi nung kabataan niya, nakalimutan niyang hindi pa pala siya dito tuloy. Kaya naman pala eh. Gusto pala ni boss na magpatuloy sa akin eh. Isara nga natin dito. At napakaganda ng kanyang kubo ah. At kailangan natin ito, nagliliwanag din eh. Ay grabe, alam ko na. Meron kasi tayo ditong kahoy. Tapos may posporo pa tayo dito. Tapos may kutsilyo tayo dito. Naku po, mukhang alam ko na. Iinitin natin dito ang kutsilyo. At gagamitin natin yung kahoy pamukpok. Dahil tutuliin natin dito si boss. Ang tanda mo na, boss, hindi mo sinabi, hindi ka pa pala tuloy. Sana sinabi mo. Ayan, guys, papunta na dito si boss. Matalim na, boss. Matalim na, sobrang talim. Grabe, napikon si boss. Ba't naman siya napikon? Wala namang pikunan dyan, boss. Ako na nga nagbabagandang loob ditong tuliin ka, napipikon ka pa. Mukhang sikreto lang pala, guys, na supot pa si boss. I think kasi, guys, kailangan natin dito yung ladder. Yes! Kunin natin dito ang ladder. Salamat at nakuha ko na dito ang ladder. At dito tayo, guys. Kasi parang may nakita ako ditong kakaiba. Isang bagay na pamilyar sa akin. Tignan nyo naman, guys. Dito, may nakita kasi ako ditong puno eh. Nandito sa punong ito. Napapansin nyo, guys, ito yung sinasabi ko. Hindi ito puno ng saging. Pero puno ito ng bubuyog. Grabe, ang tindi ng punong ito, guys. Oh, namumunga ng bubuyog. Ngayon, guys, meron tayo ditong stick. Alam ko nang gagawin natin dito. Sisigaan pala natin dito yung stick. Sabi na eh. Sabi na, guys, dito pala yan. Tapos sisigaan natin yan. Ayun. Ngayon, papausukin natin para yung mga bubuyog, guys, umalis. Ayan, ngayon mausok na. Mawawala na yung mga bubuyog. Dito natin ilalagay itong ladder. Okay, teka lang. Paano natin ilalagay itong ladder? Dito ba? Hindi ko rin alam. Yung pala, place the ladder. Yun pala, guys. Ngayon, collect the beehive. Gamit yung kutsilyo. Dito pala natin gagamitin eh. Ngayon, eto na, guys. Final way to extract honey from the beehive. Grabe, guys. Alam ko na to. Gagawa po tayo dito ng honey. Ang sweet naman pala natin kay boss eh. Kasi gusto natin gumanti kay boss. Kaya bibigyan natin siya dito ng regalong honey. Para magkaroon siya dito ng diabetes. Dying inside na pala ito, guys. Hawak ko dito ang beehive nito at it reminds me of something na familiar na ginawa ko rin kay teacher na asawa dito ni boss. Si Misty, ang missis dito ni boss. Pero actually, boss, huwag ka sana magagalit. Si Misty nga pala ang aking shota. Matagal na kaming may relasyon, boss, na sana huwag mo pag-isipan na masama. Kasi tinatago lang namin sa'yo eh. Baka magselos ka kasi. Narealize ko, guys, na mas mahal pala tayo dito na Misty. Kaya pala niya tayo sinasakal. Boss, paggamit ang kutsilyo mo. Okay, dito muna tayo, guys. Feeling ko kailangan natin i-extract ito. Para ma-extract ito, kailangan natin. Ay, dito pala, bowl pala eh. Yun naman pala eh. Ilagay natin yan dyan. Tapos hatiin natin dito gamit ang kutsilyo. Yun o, oh, in-slice ko sa gitna. Yun pala, guys, in-extract ko na. Heto na, boy.
nandito na dito ang katas dito ng mga bubuyog at gagamitin natin ito. May extraction pala dito guys, pero hindi pala ito yung tama kasi baka ma-fail tayo dyan. Ngayon, pagkakataon na para i-prank dito si boss. Ay, walang yan! Nandito siya sa Agdan, walang yan! Ay, Ukis! Ba't nandito ka, boss? Sinakal niya tayo! Naku, wala tayong ditong 13-man pay. Watch and ads to escape! Ngayon, salamat guys at nabuhay ako. Munti ka na tayo doon kay boss, ha? Ngayon, tara na. Teka lang, nasa terrace ata dito si boss, eh. Sabi ko na nga ba, nasa terrace si boss, eh. Hintay muna natin guys, bago siya dito dumaan, sana bumaba dito si boss. Huwag sana niya dito madiscover na balak natin siya ditong traidorin. Kasi binilinan ako ng misis ni boss na dapat pagkaisa namin siya. Okay guys, nakita ko si boss dito. Parang masama yung tabas niya at parang galit na galit siya, eh. Okay guys, dito na tayo. Alright, pababa siya habang tayo ay pataas. Ayun, nagkasalisihan kami. Mukhang dito na guys. At teka lang, parang may gagawin pa tayo dito. Use the item wisely, sabi niya, eh. May kinalaman siguro yung paintbrush dito guys, eh. Dito sa baba, may nakita kasi ako dito, eh. Feeling ko guys, kakailanganin natin dito yung pang paint dito. Mukhang pipintura natin dito para hindi mahalata dito ni boss ang kulay nito. Yung pala, anong kulay kaya? Ay, white. Ito pala, color white. Oo nga, tama nga. Para maging white ito. Sa bagay, tama. Tama dito ang nalalaman ko. Ang galing ko talaga. Ang henyo-henyo ko. Kaya tara na guys, lumabas na tayo dito. Nagpapasalamat nga pala ako dito sa asawa ni boss. Kasi dahil sa kanya, magtatagumpay tayo dito sa pagpaprank natin kay boss. At sana lumabas dito ng bahay si boss. Hopefully guys, tara na, alis na tayo dito. Tara na, tara na. Habang nasa kitchen dito si boss, tara na, para magawa na natin dito ang masamang balak natin. At thank you sa misis ni boss. Pasensya na boss. Na in love yung misis mo sa akin. Dito natin ilalagay, sabi na, eh. Tapos syempre bumubula kasi dito ng yellow. Kaya pala gagawin natin ditong white. Iyon naman pala. Ngayon, run before the stranger comes. Okay, umalis na tayo dito guys. Lumabas na tayo ng bahay niya bago pa tayo dito masakal ni boss. Kasi pag nalaman niya dito na kami palang dalawa dito ng asawa niya, baka mayari tayo dito. Ayan, bilisan mo boss. Naghihintay na ako sa prank ko sa'yo boss. At yung energy ko dito, talagang dehado na talaga, eh. Ang tagal naman dito ni boss. Mabigat ba yung itlog mo, boss? Ayan na guys, papasok na sa kwarto si boss at madidiscover niya dito ang gayumang inilagay namin dito ng kanyang misis. Huwag mo sanang ipagkait. Ayan na guys, ginamit ni boss ang facial cam na yan. At yun, grabe! Inatake siya dito ng bubuyog. Walang iya. Nagkataon dito na may tubig. Grabe, ang tindi niya. Yay! Tom and Jerry na to. Walang iya. Nagtago siya dito sa tubig para hindi makita dito ng mga bubuyog. Ang problema, matalino pa sa kanya yung mga bubuyog. Ayun! Pinasok yung butas dito ng straw na kung saan siya dito humihinga. Akala ko matalino ka. May saya din pala ang utak mo. At ayun nga guys, so dito na ulit natin tatapusin ang video na to. At kung gusto nyo dito na next part ang video na to, huwag kalimutang i-like at i-comment lang below guys. Ay syempre, bago natin tapusin ang video na to, ay nagpapasalamat na naman tayo sa mga subscribers natin na patuloy pa rin sumusuporta. Salamat ulit sa panonood, mga kaloko.